mga ka-edyos, isa ka rin ba sa hindi pa rin nagkakaroon ng captions on sa minamay mong mga videos? Well, itong tutorial na to, itry mo, baka gumana sa'yo at magkaroon ka na rin ng captions ang Facebook, MYDAY. Basta, tara. So, ang unang gagawin natin ngayon is pupunta muna tayo sa ating Play Store. Then, i-update lang natin siya. After natin i-update, pindutin nyo to. Tapos, scroll. Minsan, makikita mo dito sa ilalim, itong live na to, may nakalagay dyan na join. So, kung merong nakalagay dyan na join, ang gagawin nyo lang is pindutin nyo lang yung join na yun. Then, i-refresh nyo siya. Pagkatapos, try na nating open itong Facebook apps natin. Titingnan natin kung makapag-MYDAY na tayo ng merong caption. O, diba, makikita nyo dyan, meron na siyang new icon, which is yung, ayan, yung captions. Para dun sa wala pa din talaga siya, ang gagawin nyo lang is, ibalik nyo lang muna siya sa old version, tapos, tsaka nyo i-update ulit yung inyong Facebook apps. Kulang lang yan sa kulikot-kulikutin nyo lang ng kulikutin. Try and try, makukuha nyo din yan. So, thank you for watching. Bye!